Isang linggong paggamit, mabilisan pampaputi sa ating kutis. Gluta White Magic Cream. Kumuha lamang ako ng sabon, kahit anong sabon po ay pwede nating gamitin. Dito nga po sa akin, kukuha lamang ako ng kaunti, kinadkad ko lang ito sa dami ng aking kakailanganin. Kahit pinagliitang sabon, moisturizing soap ay pwedeng pwede po, maganda rin po ang dala nito. Pagkatapos ko nga pong kadkadin yung pinakasabon, kumuha pa ako ng aking kakailanganin, ang pinaka-lemon po. Half lemon nga po ang aking ginamit, pagkatapos direkta na rin itong piga-pigain. Napakaganda ng dala rin nito, lalo na rin mayaman to sa vitamin C, kasama na rin ng antioxidant. Pinagsama-sama po natin, halu-haluin lang natin to para mas lumabas ang tamang texture niya. Pagkatapos ko nga po itong halu-haluin, kumuha pa po ako ng sangkap na kakailanganin, ang pinaka-rice flour po. Naglagay ako dito ng 1 tablespoon po. Dito nga po sa dala ng rice flour natin, tumutulong na rin tong magbigay brightening, lalo na rin nagbibigay ito ng pantay na kulay. At ang kagandahan dala po nito, gently exfoliate na rin to sa ating kutis na tumutulong sa pagkaroon ng oily skin. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, napakaganda nito gamit-gamitin na tumutulong magbigay whitening dahil na rin sa mga benefits nitong dala na nagbibigay lightening sa kutis. At heto na nga po ang tamang texture niya doon sa ating ginawa. Sa paggamit-gamit nga nito, pwedeng-pwede natin tong imas sa buong katawan natin. Sa mukha ay pwedeng-pwede rin po, ibabad lang ito ng 5 to 10 minutes, isabay na rin to sa pagligo. Sobrang ganda at bigay na resulta, lalo na rin pag nagamit, dahil kahit ako gustong-gusto ko yung pinaka-effect at resulta niya nung ginamit-gamit ko rin. Sobrang nakakatulong, magbigay pusyaw sa kutis at nagbibigay na pantay na kulay. Pag madami-dami ang ating ginawa, ilagay lamang sa maliit na paglalagyan, kinabukasan pwedeng ulitin, isang linggong paggamit, makikita mo yung effect at resulta nito, napakaganda. Dahil kadalasan gustong-gusto rin talaga natin ang magandang balat, kasama na rin ang nagiging maputi. Heto nga ay nakakatulong na rin siyang magbigay bleaching agent sa ating kutis, dala na rin ng mga sangkap na ating ginamit. Dahil ang rice flour, lemon at yung pinakasabon, napakaganda ng dala sa ating balat. Protektahan din nito ang ating balat dahil naglalaman na rin siya ng vitamin C, kasama na rin ang yaman nito sa antioxidant. Na heto rin talaga ang kailangan ng ating kutis, isang linggong paggamit, mabilisan din talagang pampaputi. Nasa simpleng paraan na maaari rin tong makatulong sa inyo, nagbigay pusyaw sa ating mga balat, napakaganda ng dala. Gluta White Whitening Cream na rin to para sa ating balat na nagbibigay pusyaw at puti na rin. Higit sa lahat, tumutulong na rin tong makabawas, lalo na rin sa dark spot, hyperpigmentation o yung pangingitim batik-batik sa ating muka, makakatulong tong ating ginawa. Dahil na rin sa dala ng vitamin C na tumutulong magbigay ganda, pusyaw sa ating kutis, pangangalaga na rin talaga to para sa ating mga balat. Thanks for watching guys! Bye!